May mas masarap pa doon. Ipapatikim ko sa'yo. Ano ba nangyayari sa'yo, Raisa? Anong ginagawa ninyo dito? Magpapahula ako. Traiduran Part 1. Sa mga kakwentong takipsilim naming mahilig makinig sa mga narrations, huwag niyo pong kalimutan ha, bumisita kayo sa isa pa naming channel na Sityo Bangungot. Puro narrations na ang ilalagay namin doon para po ito sa inyo sa mga gustong makinig ng mga kwentong pampaanto. Ito na ang pampatulog nyo tuwing 8 PM ng gabi. MWF lang muna sa ngayon. Huwag niyo pong kalimutan. Sityo Bangungot. Magandang gabi po, Sir Jupiter, at sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa Kwentong Takip Silim dito sa YouTube. Tawagin niyo na lang akong Raisa, Tubong Maynila. Ang aking kwento ay hango sa aking tunay na karanasan na may kinalaman sa aking kababatang si Elang. 7 taong gulang si Elang nang lumuwas sa Maynila mula sa Leyte para mag-aral. Naging magkaklase kami sa elementary hanggang high school. Dahil halos magkalapit lang ang bahay namin sa isa't isa, lumaki kaming parang magkapatid na. Kung ano meron ako, binibigyan ko siya. At kung anong nakukuha niya, nakukuha ko rin. Dinaig pa namin ang tunay na magkapatid. Nagbibigayan kami, naghihiraman, nagpapalitan ng gamit. Elang, pahiram ng skinny jeans mo ah. Sige, carry lang. Raisa, palit tayo ng tank top. Akin na lang yung pink na suot mo. Favorite ko to eh. Yung purple ko na lang isuot mo. Hindi ako maganda sa purple eh. Hindi rin ako maganda sa purple, kaya nga nagpink ako. Sige na nga. Ako na lang magsusuot nitong purple na tank top. Oh, bakit biglang humaba yung mukha mo? Oh, ito na. Isuot mo na tong pink na suot ko. Oh, bilis. Baka magbago pa isip ko. Ang bilis naman pala kausap nitong si Raisa eh. Thank you po. Siguraduhin mo lang na makukuha tayong servidora dyan sa pansita na a-applyan natin ah. Sa ganda nating to, tindatan ko lang yung may-ari, baka paswelduhin na agad tayo mamaya. Ang ganda-ganda ko, no? Pero hindi talaga maganda si Elang, Sir Jupiter. Hindi sa panlilibak o paninirang puri, hindi sa yung tipong babaeng pipilahan ng mga lalaki at tomboy dito sa Pinas. Mukha siyang kargador. Maskulada si Elang kahit napayat. Batak siya sa gawaing bukid, bata pa lang siya. Busarga ang ilong, malaki ang mata, sungki ang mga ngipin. Hindi pantay ang kulay ng kanyang maitim na balat. Isang bagay lang ang kahanga-hanga sa kanya. Magaling siyang dumiskarte. Natanggap kami sa pansitan sa Quiapo dahil sa husay niyang mambola sa may-ari. Pero isang buwan pa lang kami sa pansitan. Ikaw, magdadako ka, babae ka! Sasate ka na, Erang! Mr. Chu, wala po akong ninako sa pansitan na to. Nagsasabi po ng totoo ang kaibigan ko, sir. Hindi po siya magnanakaw. Nasa kwarta ko! 10,000! Wala lang sa kahera! Ha! Ito si Erang na batay to! Eh, sino kukuha 10,000 ko, ha? Mamatay na! Wala po akong ninako sa inyo! Ay, lumayas ka, Erang ka! Tagkar ka na sa tabaho mo! Kung tatanggalin niyo si Elang, sisantihin niyo na rin ako.
Matapag kayo, darawa. Okay, sige. Lumayas kayo ngayon sa pasida ko. Sisanti na kayo dalawa. Nawalan kaming magkaibigan ng trabaho, Sir Jupiter. Dahil doon, napilitan na akong maghanap ng ibang madaling trabaho. Yung trabahong kahit high school graduate ka lang, papasaka. Manghuhula? Oo, dyan tayo pupuesto sa tabi ng simbahan. Ayaw mo? Pero hindi ako marunong manghula, Elang. Tuturuan kita, marunong ako magbasa ng baraha. Tinuruan ako ng Lola Ibang ko dati. Lola Ibang? Oo, yung nanay ng tatay ko na taga Leyte. Sa tingin mo ba may maniniwala sa atin na marunong tayo manghula? Sa tingin mo ba yung mga manghuhulang yan dito sa Quiapo, mga legit na manghuhula talaga? Hindi rin totoong manghuhula yung mga yan. Nag-imbento lang din ang kwento yung mga matatandang yan. Alam mo anong meron sa kanila, bakit maraming nagpapahula sa kanila? Ano? Budol! Magaling mang budol yung mga yan. Pero wala naman talaga silang kapangyarihan. Niwala ka sa akin. Kailangan lang ng galing sa acting dyan. E paano kapag nabuko tayo? Bakit ka aamin? Ang mga umaamin lang ang nahuhuli. Papahuli ka ba? Hindi, di ba? Natatakot ako, Elang. May kapangyarihan ang salita, Raisa. Ano mang binibigkas mo, pwedeng mangyari sa ibang tao o sa sarili mo. Dahil bawat salitang binitawan ng may masidhing damdamin ay parang balang kayang pumatay ng isang putok lang ng baril. Yan ang turo sa akin ng Lola Ibang ko. Isang buwan akong tinuruan ni Elang magbaraha. Nagising na lang ako isang araw manghuhula na kaming dalawa sa gilid ng simbahan ng Quiapo. Kabado ako nung mga unang araw. Hindi kasi ako sanay manloko ng tao. Madam, sang-ayon sa barahang napili ninyo, suswertihin kayo sa bagong negosyo na papasukin ninyo. Ito namang baraha na to. Babala to, madam, ha. Magkakasakit kayo ng malubha. Pero gagaling din kayo kung magdo-donate kayo sa simbahan ng Quiapo. Natuto akong gumawa ng kasinungalingan. Mga pausong may positibong maidudulot sa tao. Hindi nagtagal, sa 10 taong nahulaan ko, 5 doon ang bumalik para magsabing nagkatotoo raw ang mga hula ko. Ewan ko kung tsamba lang ang lahat o talagang gifted na ako na makapanghula. Pero dumating ang araw na hindi ko nahulaan ang mangyayari. May isang matipunong lalaki na kahawig ni Richard Gomez ang lumapit sa pwesto ni Elang para magpahula isang araw. Sa sobrang gwapo ng lalaki, nalaglag ang panty naming magkaibigan agad-agad. Kay Elang nagpahula ang lalaki. Inis na inis ako. Sinamantala ni Elang ang pagkakataon. Hindi niya binasahan ng baraha ang lalaki. Sinansingan niya ito. Kilig na kilig si Elang habang hawak ang palad ng gwapong lalaki na nagngangalang... Rendon. Ako si Rendon. Rendon? Cute naman ang name mo. Palagi ko kayo nakikita dito. Diyan lang ako sa pansita nagtatrabaho. Cook ako diyan. Ako yung nagluluto ng ulam nila. Diyan ka ba sa WAPAC nagtatrabaho? Oo. Sa hula ko, Mr. Chu ang pangalan ng may-ari ng pansita na yan. Tama ba ko? Ha? Paano mo? Wow, ang galing mo. Paano mo nahulaan yun? Magaling akong manghuhula eh. Hindi lang ako magaling manghula, magaling din ako magmahal. Ayan tayo eh. Tumahimik ka dyan. Ako nga si Elang. Hi, Elang. Ito magandang katabi mo. Anong pangalan? Ha? Ako? Ako ba?
Maganda ba ako? Kanina pa ako nagpapakit sa'yo eh. Hindi mo ako pinapansin. Ganun ba? Anong pangalan mo, miss? Riza May. Riza? Pwede ka ba bukas? Ha? Busy siya. Marami siyang tanggap na labada sa bahay. Sideline niya lang tong panghuhula. Actually, hindi naman talaga yan marunong manghula eh. Ako lang nagturo dyan ah. No, dahil ng sine bukas, Riza. Sagot ko. Sine? Sige ba? Mahilig ako sa action. Mahilig naman ako sa love story. Eh di perfect. Enjoy kayo ha. Doon na ako sinimulang ligawan ni Rendon, Sir Jupiter. Hindi ako nang inarte sa gwapo at gandang ugali noon ni Rendon kahit sinong babae papayag agad na maging jowa niya. At dahil close talaga kami ni Elang, tinanggap niya na lang ang katotohanan na ang crush niyang lalaki ang naging una kong boyfriend sa tanang buhay ko. Palaging kasama si Elang sa mga ganap namin ni Rendon. Siya ang pambansang third wheel noon. Hoy, kasama niyo ako ha? Baka gusto niyo namang mahiya. Naglalaplapan kayong dalawa dyan habang ako. Tutok na tutok sa palabas. Ito namang si Elang, nilibre na nga kita dito sa sinihan eh. Manood ka na lang dyan. Huwag kami ang panoorin mo. Hindi nang tagal na buntis ako ni Rendon, Sir Jupiter. Napilitan kaming mag-live-in sa bahay na inuupahan ko sa Quezon Boulevard. Doon ko napansin na naging malungkot na ang kaibigan kong si Elang. Elang, kanina ka pa tulala dyan. May problema ba? Si Lola Ibang, patay na raw. Ha? Tinext nila ako ngayon lang. Totoo ba? Naku, Elang, nakikiramay ako. Oh, bakit? Sino yung namatay? Yung lola ko na nagturo sa akin na magbasa ng baraha noon. Patay na. Ah, condolence, Elang, ha? Rendon, Riza, pwede niyo ba akong samahan sa Leyte? Ipapalibing ko lang ang lola ko. Leyte? Pero buntis ako, Elang. Di ba hindi ako pwede matagtag sa biyahe? Hindi yan, mahal. Akong bahala sa'yo. Ah, sige, Elang. Sasamahan ka namin mag-asawa sa Leyte. Hindi ko alam kung sa Leyte nga kami nakarating nung sumakay kami ng barko papunta doon. Sobrang liblib ng lugar. Ngayon lang ako nakarating sa ganong klaseng probinsya. Walang tricycle o jeep na masakyan. Napuwersa kaming mag-asawa na maglakad. Parang kumunoy ang daan. Lulubog ka talaga kapag hindi mo binilisan ng paglalakad mo. Halos walang araw sa buong baryo dahil natatabunan ng makakapal na sanga ng puno ang buong paligid. Malamo, mapuno, maraming mga nagkalat na ahas sa dinaanan namin. Natakot ako para sa baby ko, Sir Jupiter. Pero mas natakot ako nang makita namin ang bangkay ng lola ni Elang. Elang, bakit ganyan ang itsura ng lola mo? Ganito talaga binuburo lang mga patay dito sa pamilya namin. Bakit kailangan nakahubad ng ganyan? Wala man lang saplot na kahit ano. Nakahubad tayong isinilang, hubad din tayong babalik sa manlilikha. Pero bakit nakaupo sa sinya? Hindi ba uso ang kabaong dito sa inyo? Lahat ng patay sa kamag-anak namin, kailangang umupo sa trono ni Akong. Sino si Akong? Si Akong ang ninuno namin. Isa siyang usikan.
Usikan? Ano yun? Sabi ng mga matatanda dito sa amin, si usikan o buyagan daw ay isang uri ng mangkukulam. Mangkukulam? Oo, isang uri ng mangkukulam dito sa Visayas na maaaring magdulot ng pinsala sa pamamagitan ng mga salita o buyag. Mangkukulam ang ninuno nyo? Oo, dahil ninuno namin si Akong. Hanggang sa amin umaagos ang dugo ng pagiging usikan. Makapangyarihan daw ang sinaunang usikan dito sa amin. Pwede silang makaapekto hindi lamang sa mga tao, kundi pati na rin sa mga halaman, hayop at mga bagay na walang buhay. Nagdudulot sila ng pinsala sa pamamagitan ng pagpuri sa isang tao o isang bagay. Alinman sa hindi sinasadya o may masamang hangarin. Eh, hindi sinasadya? Parang usog? Pwede. O palipad hangin? Oo, basta sa pamamagitan ng salita. Kayang-kaya nilang maminsala ng iba. Kaya nilang magbigay ng sakit sa tao. Ang lola ibang mo ba, may ganun ding kapangyarihan? Iba si lola ibang. Siya lang ang nakakagawa ng pagpapagaling at pangkukulam ng sabay. Paano yun? Kaya kanyang pagalingin kung gugustuhin niya at kaya ka rin niyang kulamin sa pamamagitan lang ng salita kung nanaisin niya. Marami na siyang nakalaban na ibang albularyo dito sa amin. Sigurado ko, ngayong patay na si Lola, maraming albularyo dyan ang nagsasaya. Nakakatakot naman palang Lola mo. Ikaw ba, Elang, may kapangyarihan ka rin mangulam? Tinitigan ni Elang si Rendon ng matagal bago ito tumawa ng sobrang lakas. Sa tingin mo ba totoo yung mga sinabi ko? Oo. Oh. Naniniwala ka sa kulam, Rendon? Oo. Oh. Kaya kong sabihin kung nakukulam ang isang tao o hindi. Paano? Secret ko na yun. Sinungaling. Elang, uuwi na ako sa Maynila. Hindi ko kaya tumira dito ng isang linggo. Anong klaseng kaibigan ka? Wala na akong nagawa kundi ang makipaglamay ng isang linggo sa nakakatakot na lugar na yun. Sa loob ng isang linggo, napansin kong may kakaiba kay Elang dahil ng sumunod na araw. Raiza, magpapasama lang ako kay Rendon ha. Susunduin lang namin yung mga kamag-anak ko sa bayan. Sasama ko. Hindi na mahal. Dito ka na lang ha. Baka mapano pa yung baby natin sa daan eh. Tsaka mabato. Matatagtag ka sigurado. Halika na, Rendon. Nang hapon na yon, naiwan akong mag-isa na nagbantay sa patay. Nasa labas ng kubo ang mga nakikiramay noon nang may lumapit sa aking isang matandang lalaki na puro puti ang kulay ng mga mata. Ikaw ba yung manghuhulang taga Maynila? Hindi ako nakakibo agad nang cornerin ako ng matandang lalaki. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko. Pwede mo ba akong hulaan? Hindi ko po dala yung baraha ko eh. Yung kapalarang ko sa hinaharap, magiging maganda ba? Pasensya na po, Manong, pero kailangan ko nang pumasok sa loob. Ikaw ba ang bantay ng kaaway? Po? Mag-iingat ka. Natakot ako sa matandang lalaki na kumausap sa akin. Nagmadali akong pumasok sa loob ng kubo para puntahan ang bangkay ng lola ni Elang, pero natigilan ako nang makarinig ako ng mga boses na umuugong mula sa ilog sa likod bahay.
kangit-ngit o kahayag dala sa sinulungan. Pilya ang gusto o hinungdan sa iyo. Sinutan ang sadan, luwasa ang biktima. Kangit-ngit o kahayag, giyahi kami kanunayay. Pinilit kong unawain yung mga salita. Tumutula sila na parang nagdarasal. Sa takot ko, pumasok ako sa kinaroroonan ng trono na inuupuan ni Lola Ibang. May napansin akong kakaiba sa bangkay nung oras na yon. Ako lang mag-isa ang bantay sa loob ng bahay. Tirik ang araw, pero malamig ang temperatura sa tabi ng bangkay. Maya-maya pa napansin kong pinagpapawisan ito. Lumapit ako para tingnan kung pawis nga ba ang basa sa katawan nito. Bakit pinagpapawisan tong patay? Maya-maya pa ay napatitig ako sa mukha ni Lola Ibang. Nilapit ko ang mukha ko maigi para makita kung tama nga ang tingin ko. Diyos ko, Sir Jupiter, humihinga ang bangkay at bago pa ako makatakbo, kumurap ang mga mata nito. Ay, putin! Yeah. Sinalo ako ng matandang lalaki na kulay puti ang buong mga mata pero huli na ang lahat. Nalaglag na ako sa sahig. Halika, tumayo ka, Ineng. Si Lola Ibang, kumurap siya. Ano? Humihinga si Lola Ibang, buhay siya! Hindi pwedeng mabuhay ang kaaway. Kaaway? Kaaway Nino! Hindi na sumagot pa ang matandang lalaki. Inalalayan niya akong lumabas ng kubo. Takot na takot ako pero wala ang asawa kong si Rendon. Wala rin si Elang. Nagpahangin ako sa ilalim ng mga puno. Nang malingat ako, wala na ang matandang lalaking kasama ko kanina. Lalong lumakas ang mga boses ng matatandang umuusal ng dasal. Sinundan ko kung saan nanggagaling ang mga boses. Naloka ako sa hilakbot nang makita ko sa ilog ang isang grupo ng matatanda na nakahubad lahat. Nakalubog ang kalahating katawan nila sa ilog habang nakapikit na animo nagdarasal ng taimtim. Kangit-ngit o kahayag dala sa pinulungan, pilya ang gusto o hinungdan sa in. Silutan ang sadan, luwasa ang biktima. Kangit-ngit o kahayag, giyahi kami kanunay. Natakot ako, parang isang kulto ng matatandang mangkukulam ang nakita ko. Sa takot ko tumakbo ako pabalik sa kubo. Pero naagaw ang atensyon ko ng kakaibang ingay. May mga impit na halakhak akong narinig mula sa banyo na nasa labas ng kubo. Sinundan ko ang halakhakan at nagulat ako sa nakita ko, Sir Jupiter. Masarap nga. Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo, Elang? Nasarapan ka? Talaga? Ang kulit mo masarap. Sobrang sarap. Gusto mo ulitin natin? May mas masarap pa doon. Ipapatikim ko sa'yo. Ano yung masarap? Oh, Raisa. Saan ka galing? Raisa? Anong tawag mo sa akin? Raisa! Saan ka ba galing, Raisa? Naubos tuloy namin yung balat ng lechon na binili ko sa bayan. Ang sarap! Di ba, Rendon? Kailan ka pa kumain ng baboy, mahal? Ngayon lang. Masarap pala. Anong ginagawa ninyo dito sa banyo? Maghuhugas ng kamay.
Mamantika kasi yung lechon. Rendon, halika na! Uuwi na tayo! Ayoko na rito! Nakakatakot sa lugar niyo, Elang! Tinitigan ni Elang si Rendon bago bumulong-bulong sa hangin. Sinamangutan ako ni Rendon bago nagsimulang mag-impake. Nang makauwi kami sa Maynila, nagsimula akong mapraning, Sir Jupiter. Kahit anong kwentong gawin ko kina Rendon at Elang, hindi sila naniniwala sa nangyari sa akin sa Leyte. Pinalipas ko na lang ang lahat hanggang sa manganak na ako. Nagsilang ako ng isang healthy baby boy na pinangalanan naming Cholo. Mag-iisang taong gulang na si Cholo bago namin napabinyagan ni Rendon. Wala kasi kaming perang mag-asawa kaya natagalan ang binyagan. Nakailang panghuhula muna ako sa Quiapo bago natuloy ang binyag. Hoy, Raisa, umiyak yung anak mo. Patahanin mo. Mukhang may iniinda tong si Cholo eh. Kagabi pa iyak ng iyak. Baka mag-iipin na. Akin na, pakarga nga dyan sa baby namin yan. Uy, bakit umiiyak ang baby namin? Biglang huminto sa pag-iyak ang anak ko ng kargahin ni Elang. Oh, si Elang lang pala yung kailangan para tumahimik yung baby namin eh. Huh? Oy, ano raw sabi ni Baby Cholo? Mama, mama, mama. Mama ba ako, ha? Ninang ka lang! Hindi ka mama! Akin na yung anak ko! Teka, galit ka ba? Ano ba nangyayari sa'yo, Raisa? Nagsimula akong ma-insecure sa pangit kong kaibigan, Sir Jupiter. Lalo na nang maging malapit ang anak ko sa kanya. Isang gabi, dinapuan ng mataas na lagnat si Cholo. Nag-overtime noon si Rendon sa pansitan kaya walang ibang magbabantay sa anak namin, kundi ako. Mabuti na lang at dumalaw si Elang sa bahay. Bantayan mo naman si Cholo, please. Mataas ang lagnat eh. Bibili lang ako ng gamot. Okay, sige. Bilisan mo ah. Nagmamadali akong umalis ng bahay para bumili ng gamot sa Mercury. Pagbalik ko sa bahay, ginulat na lang ako ng tumambad sa akin. Elang! Elang, nasan kayo? Cholo, anak! Elang, nasan ka? Wala na si Elang sa bahay ko, Sir Jupiter. Wala na si Elang at wala na rin ang anak kong si Cholo. Cholo! Lumipas ang 24 oras, hindi ko na nahanap ang anak ko at si Elang na kaibigan ko. Ang masaklap sa lahat, hindi na rin umuwi sa bahay ang asawa kong si Rendon. Isang linggo, dalawa, tatlong linggo ang lumipas kung saan-saan ko sila hinanap, pero hindi ko na sila nakita. Hanggang lumipas ang isang buwan, binisita ako ng hindi ko inaasahang tao. Ikaw? Anong ginagawa ninyo dito? Tumambad sa harapan ko ang matandang lalaki na puro puti ang mga mata. Yung matandang tumulong sa akin noon sa loob ng bahay nila Elang sa Leyte.
panahon na siguro para magpakilala ako sa iyo ng tama. Ako si Lizer. Ikaw si Raisa, hindi ba? Ako nga. Anong kailangan niyo sa akin? Magpapahula ako. Hindi ako nang huhula. Bumalik na kayo sa Leyte. Alam ko kung saan matatagpuan ang anak mo. Nangilabot ako sa sinabi ng matandang lalaki. Bago pa ako nakakibo, bigla na lang siyang nawala sa harapan ko. At ang sumunod na mga insidente ang lalong nagpatindig ng mga balahibo ko. Ang kaputol ng kwento? Sa susunod na kabanata ko na ipagpapatuloy. Kaya kapit lang at sumubaybay dito sa Kwentong Takip Silim. Magandang gabi at hanggang sa muli.